Hey guys, welcome to another video. Blessings here today. Magandang buhay ka Blessings. Sa episode na ito ay tatalakayin natin ang Sustainable Livelihood Program o SLP ng DSWD. Ano nga ba ang Sustainable Livelihood Program o SLP ng DSWD? Isang napakagandang programa ng ating uh, DSWD. Ito po ay yung uh, Sustainable uh, Livelihood uh, Program na isa nga pong uh, capability uh, building uh, program na talagang naglalayong iangat po ang uh, socio-economic conditions ng ating uh, mga mayhirap na kababayan at yung uh, nasa vulnerable at uh, marginalized uh, sector. So gaya nga po ng uh, sinasabi ni uh, si Askelmel uh, at syempre ng ating kalihim uh, Secretary Rex Gatchalian na ang uh, Social Welfare Department po ay uh, may apelido. Ito nga po yung uh, development, no? Development. So ang SL SLP po dito po pumapasok sa ating uh, development uh, kung saan po dito po sa SLP ay pwedeng uh, maaring mag-avail ang ating uh, mga kababayan ng uh, seed capital fund o yung puhunan po sa kanilang uh, negosyo o di kaya naman po uh, employment assistance no at uh, para po sa kaalaman ng uh, lahat na bukod nga po dito sa regular implementation ng ating uh, sustainable livelihood program ang SLP po ay tumugon din po sa iba't ibang uh, mga naging pangyayari po sa ating bansa. Katulad nga po noong uh, magkaroon ng uh, Marawi siege, noong pong uh, Boracay closure, at noong uh, COVID-19 pandemic ay may mga natulungan po tayong mga kapapayan natin. At uh, nitong nakaraang taon nga po noong uh, mag-impose uh, po ng uh, price uh, ceiling o yung price cap po dito sa ating... Uh, bigas, ang SLP po yung uh, nag-provide ng uh, cash assistance sa ating mga rice retailer. So sa kabuan po, simula po na mag-umpisa po ang SLP noong uh, 2011 at uh, hanggang sa kasalukuyan ay umabot na po sa 3.3 uh, million o mahigit 3.3 million po na benepisyaryo na po ang uh, natulungan ng inyo kong SLP. So dito po natin makikita na tunay nga po nga na isa sa buhay natin ang uh, pangalan ng ating ahensya na sa ating maliit po na pamamaraan ay naiangat po natin ang antas ng pamuhay ng ating mga kababayan. So naisasalba po ang mga nagiging biktima ng economic and uh, climate shocks at nabibigyan po ng oportunidad ang ating mga benepisyaryo na mapaunlad po yung kanilang uh, mga buhay sa pagbibigay nga po ng uh, kakayahan na makapagpatayo ng uh, hanap buhay at uh, negosyo. So naway... No uh, makapagbigay linaw po ngayon ngayong uh, umaga sa kung paano nga po makakatulong uh, itong uh, o nakakatulong ang ating sustainable uh, livelihood program sa pagpapaunlad po ng ating uh, komunidad. So, maraming salamat po. Sa madaling sabi po, ang SLP po hindi po ito ayuda. Hindi po ito uh, basta parang dole out dole out lang po. Ito po ay isang uh, gaya po na nabanggit natin kanina, isa pong uh, capability building uh, program na kung saan po uh, may proseso po talagang pinagdadaanan yung ating mga kababayan bago po sila uh, makapag-avail po nitong uh, SLP. So um, ang SLP po uh, we consider this as exit uh, uh, package ng ating mga kababayan sa 4P. So talagang magta po si SLP at saka si 4P. So ngayon po ang uh, sa ratio po natin, meron po tayong tinatawag na 60-40, ang uh, 60% ay uh, para po nakalaan po para sa mga four piece beneficiaries and then may 40% po tayo para po doon sa mga listahanan at iba pang uh, uh mahihirap nating mga kababayan and, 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 ang SLP po kasi do isa po itong uh, one time grant po para sa mga kababayan natin sa mga qualified beneficiaries meron naman po itong 5 uh, five year incubation period o yung tinatawag natin na five year sustainability plan na SIBOL. so so programa talagang ito five years natin siyang i at uh, ang kagandahan din po no, ng uh, programa na ito, na-incentivize na po ito. Unlike po before, nung meron po tayong two-year incubation period lamang, uh, pag uh, talagang uh, inganyuhin po natin ang ating mga kababayan na talagang uh, uh, pag-ibayuhin yung kanilang uh, negosyo na mapaunla. Dahil sa second year pa lang po sa ating uh, year 2 ng ating SIBOL program, uh, nag-start po tayo sa punla, din sa year two sa usbong um, ang uh, successful uh, beneficiary na part ng association po ay uh, makakatanggap ng uh, 100 uh, ng 100,000 pesos na additional po sa kanilang uh, na suporta po mula po sa DSWD. And then pagdating din po sa sa year 5, meron din pong uh, 250 uh, at 1,000. Ito po, pero linawin ko lang po, uh, ang ang uh, sustainable livelihood program po ay may dalawang track either uh, micro enterprise at pwede rin pong employment facilitation. Ano ang eligibility requirements ng SLP? Para mapabilang ka o para pwede ka mag-avail no ng uh, ating sustainable livelihood program, kinakailangan na number one, Uh, nasa listahan ng database ka. Yun po yung ating basis talaga. So, ang target din natin dito talaga yung nasa di sana yung mga poorest of the poor. And then, or nandun ka sa four piece. And kung hindi naman po kayo, kung wala po kayo nung sa dalawa na banggit, pero kayo po ay poor, basta kung kayo po ay nag-apply po, maaari po namin i-conduct through our means ng SLP, yung uh, means test, no? SLP po ang mag-check sa inyong katayuan kung qualified nga po kayo. Kung bagay yung assessment, eh, it will be done by the the SLP and yung age syempre 18 years old kapag ka employment facilitation kasi yun naman po yung uh, sa batas no kailangan 18 years old para magkaroon ng ng trabaho and then yung sa micro enterprise uh, 16 uh, years old yun po yung Pwede ka nang magnegosyo kahit mga 16 ka no? kasi, oh, ulit... mm -hmm. ano ano ang mga benefits ng SLP Ah, uh, since dalawa po yung track natin, ito po yung micro uh, enterprise development track at yung employment facilitation. Siguro pag-usapan muna natin yung micro enterprise development track. So ano po ba yung nandito sa ating MD track? Um, number one, ito nga po yung nabanggit natin yung seed capital fund, no? Kung saan maaaring makatanggap yung ating qualified beneficiaries ng uh, 15,000 pesos na seed capital fund o puhunan para sa individual then kung kayo po ay nag-form ng association halimbawa association po ng mga hug racers o na iba pang negosyo ang grant po na ibinibigay natin is 20,000 per beneficiary kasi po uh, talagang we promote na talaga pong uh, group no kasi uh, may mga studies din po na talagang pag kayo po ay nagnegosyo na sama-sama imagine ninyo ang minimum po natin um uh, this uh, 10, uh, 10 individuals sa isang association, the maximum of 30, 30 packs. So, kung kayo po ay makakakuha ng 20,000 times 30, around 600,000 din po yung magiging capital ninyo. So, mas malaki po, mas magandang negosyo po yung ating mapaplano. And then, mas sustainable po iyon, no? Lalo na kung, uh, kasi unlike po sa ating individual enterprise na 15,000, maaaring malimit lang po ang inyong mga negosyo, either uh, karinderiya, or mga sari-sari store as much as possible sana uh, medyo ano na tayo doon medyo down tayo doon lalo na kung magtatayo ka ng sari-sari store ng kapitbahay mo sari-sari store din yung isa mo pang kamag-anak sari-sari store din so may competition din doon unlike kagaya rin po ng mga karinderya may karinderya din sa kanto sa kabilang kanto meron din so alam nyo po yung business talagang uh, may competition nga po Madalas din po, kagaya dito sa may batasan area, tabi-tabi rin -tabi po yung mga karinderya, no? So, kaya po, uh, hanggat maaari, talagang we push di association, magkaroon ng isang uh, association na informal. Then, we ha also have the skills training fund. Ito naman po, yung let's say, for example, ikaw po ay welder, no? Gusto mo magkaroon ng uh, welding shop, no? O kaya yung mga nagkakakwintero, na yun po yung magiging kabuhayan nila, uh, nagpo-provide po tayo ng assistance sa 15,000 para po makapag-enroll po sila. Pwedeng sa TESDA or sa iba pang mga manpower agencies na mga training at makakuha ng mga certification, no? Para uh, dagdag kaalaman. Then, uh, sa Cash for Building Livelihood Assets Fund, ito naman po yung may mga, maaaring may mga existing na negosyo na rin po, no? Na halimbawa, yung isang tindahan, wala naman siyang maayos na stall, no? yung gusto niya malagyan ng kahit papano karatula at as maayos na, na lagayan ng mga ano niya so pwede rin siya dito mag-seek ng ng, uh, seed, uh, ng ng assistance no para mas mapaganda pa yung kanyang negosyo and then doon naman po director Aldrin sa employment uh, facilitation park ayan po meron naman pong dalawa ito po yung employment assistance fund Uh, kung saan na uh, nagpo-provide po tayo dito sa mga first time uh, job seekers no ng uh, 5,000 pesos. Ito po ay pwedeng nilang gamitin sa paghahanda uh, ng mga requirements nila sa mga papasukang kumpanya. And um uh, pwedeng po gamitin pamasahe at uh, yung <clears throat> kung may natitira, kung halimbawa taga-probinsya sila, pwedeng po yun sa mga board and lodging. No? And then, meron din pong skills training, uh, ganun din po, uh, kagaya rin po ng skills training na nabanggit natin. Pero ito, more on employment, no? Yung alba sa pag-training sa call center, yung mga ganun po. At dito din po, uh, kung incentivize yung micro enterprise natin, incentivize din po ito, no? Pagdating naman sa year 3, uh, kapag uh, ma-prove na talagang regular na kayo at tumaas-taas na rin po yung maganda yung performance ninyo, uh, binibigyan po natin ng 10, additional 10,000 no? sa kanyang year 3. So, yun. Paano mag-apply sa SLP? Ang sinaka maganda uh, maganda diyan sa Crmel ay eh, makipag-ugnayin uh, sila sa ating mga siyempre kung yung mga kababayan natin na uh, nasa malayong lugar, sa ating mga municipal uh, coordinators sa mga city coordinator, yun po muna yung pupuntahan ninyo para uh, rest assured na mapoproseso naman ito. At uh, yun doon nga rin po sa processing, no? Mabanggit ko lang din na Dati po nung uh, sa previous guidelines po eh 30 o to to more than a month yung processing no. ngayon po eh, napaikli po ito at uh, naging uh, 15.5 days na lang po. Kasama na po yung social preparation hanggang po sa matanggap na nila yung uh, cash assistance. Ilan ang target beneficiaries ng SLP ngayong 2024? since 2011 uh, around 3.3 uh, individuals na po yung uh, natutulungan At then po makikita ninyo na may four piece tayo at uh, non-four piece actually as of October to pero rin figures natin ngayon, in in-update natin 3.3 na yan so ngayon yung sa four piece po uh, nasa 2.1 po dito as of October and then may non-four piece din po tayo na na 1 million na sa serve natin. And uh kung tatanungin ninyo ano ba 'yung mas pinipili, micro enterprise ba o employment, dito po sa figures na meron din tayo, uh parang 80% ay mas pinipili yung micro enterprise rather than employment facilitation. Ngayon, for 2024, no, ang budget po natin ay uh, 7.6 billion, no. So ang target natin dito is around 305 uh thousand uh, individuals o so mga beneficiaries. So, ayan po yung scope natin. So, kung ipapatas, oh, 64, So, kitang-kita naman natin na kung 4.4 ang pantawid talagang hindi po natin kayang uh, saluhin lahat, no? do uh, ito ay isang exit package. Kasi nga, syempre, kung nasa pantawid ka, ang next mo naman is magkaroon ng mas sustainable na kabuhayan which is the uh, SLP. Nasa ano rin po yan, eh. Nasa ating 4-piece law na meron pong uh, kailangan may sasalo na livelihood uh, uh, component which is ito po yung pinaka flagship ng DSWD in terms of livelihood yung SLP so ito po yung uh, target natin for this year 305,395 individuals of course ang ang gusto talaga namin dito sa DSWD sa SLP no na talagang mai-promote may ng gusto yun na may ganito palang klaseng programa na hindi lamang po, uh, hindi po ito ayuda. Again, uh, ito po ay isang uh, One-time grant na para po sa mga kababayan natin na nagnanais talaga talagang maangat po yung kanilang socio-economic condition, mga kababayang mahihirap, uh, sa vulnerable and marginalized uh, sector. So, siguro po uh, yung mga hindi pa po na serve ng uh, SLP, no? uh ng mga members ng Fourth Piece ang listahanan maaari po kayong makipag-ugnayan po sa barangay and sa ating mga municipal coordinator kung nais po natin mag-avail nitong napakaganda at uh, napaka-makabuluhang uh, programa ng uh, SLP. Maraming salamat po mga ka-blessings.